Visit Bulanday, humaharap na to, magiging tatlo na kasi yung breakaway na Team Dandex mga idol. Kaya kumikikik, diretso naman ang kanyang singko. Ayun, tumira sa may bandang kanan, tumitira ni Double Bigol. Kasunod na yung Double Goal mga idol. Ayun o, at yung Double Bigol kumakana mga idol. Tumitira na yung kalaban, iniwala sila. Ayun na, ayun na si Double. Road bike mga idol. So napasabay itong road bike. Sumabay itong road bike. Dito yung nauna ito si Bigap. Ay si Manalang, Joshua Manalang. Andito si Jesus Garcia, si Dave Gizera. So pinagsabay na. So natin alam kung ano magandang i-vlog dito. Ito yung ating Foreman breakaway. Apat ito mga idol. Sa dalawang Team 3115. Wala na rin yung marshal dito. Ito apat ito ating Foreman breakaway. So yung sa likod, ito lang ating grupo. Malapit lang! Pumasok ka. Ay! Puta! Kaya malapit na, mabilis ka dito itong ating ito na. Ito. Ito yung ating grupo. O, didikit na dito sa ating, ay, dito sabi ko, no? Dito may sumusunod. Mabilis na sumusunod mga idol, napakabilis, oh. Pumapaharap, gustong pumaharap mga idol. Ayan, pumaharap na si idol. Pumarangkada, nagbuhay ka way. Yan yun, no? So, ba't ito naiwan na lang to, no? So, meron tayo panibagong break kami sa road bike. Tayo sa likod. Sige natin nangyayari sa likod, mga idol. So, dito pa rin natin grupo. So, mahababang larga din. Ayun, si Bulanday, tumitil sa bibad ng harapan. Okay. Wala sa harap, walang marshal. Ayaw tumira sa may bandang kanan, tumitira ni Double Bigol. Kasunod na yung Double Goal mga idol. Ayun o, at yung Double Bigol kumakana mga idol. Napakatindi naman ang basma. Ayun si Dwayne Bigap. O saan ka naman yun? Ayun, mamaya na. So ito yung ating apat na itong ating breakaway. So kami apat tayong breakaway, isang Team Dandex, isang Go for Gold, isang Team T115 at saka yung nakakulay blue na yun. So ngayon lang speed, 45 km/h. So yung ating grupo sa likod. Foreman breakaway, you know, ang sarap mo. So medyo wala sa likod. Ayan, nagkakabakbakan sa likod mga idol. Ito, sino nag-aabol? May nag-aabol sa may bandang likod na. Tignan mo kung malapit ng dudikit. Ayan, may umahabol sa likod. Ito sa likod. Ito, may umahabol mga idol. Sino to? Bulanday, Manuel, at saka Kuya Po. Ito isa, ha. So
lumalayo na sila sa ating grupo. Diyan ka na, dito na kami mga idol. Ayun oh. So U-turn dito mga idols. Meron pa, maya na. So sa likod mo, umabol na si Joshua Manalang. Oh, ito yung ating grupo, ito yung ating, yun oh. Ating mga breakaway, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 breakaway. So ayun lang yung ating grupo. Nasa likod lang. Si Dayo yan eh. Ito na. So ito na yung ating grupo sa likod mga idol. Ayan na, pasayaw-sayaw, tumira yun sa bandang harapan. Ayun o, nagkakabak kayo sa harapan, nagkakabakbakan sa rep. Sarap na may vlog nito mga idol. Ang kanilang speed kagad, 50 km/h. Oo, malapit lang dikitin ha. Dikitin nila yung ating breakaway. Ayun, si King, pumaparap na si King. So wala yata si Juan dito ha. Si Eros Tumlin, nakakabakbakan sa harap oh. Pwede na lang. Ayan, tumiti na TVOB oh. Ayan si King oh. So yun mga idol, tumiti na naman sa bandang kanan. Ayan oh, napakabilis, sumahabol mga idol. Ang kanyang speed, 60 km/h, napakabilis ha. Ayan o, dumikit na siya. Ayan, dumikit sa ating mga breakaway. So ito, kasunod niya si King. Ayan o, sabog baga na agad. Sabog baga, ayun o. Nga mga idol, sabog baga ito, sabog makina ha. Sabog ang karburador ni King. So sa likod. Sa likod, dito. Kano mo dyan. Ayan, may Malpas, Team 3115. Likod. Ito, hatak-hatak naman ng nakakulay pula itong ating grupo. Malino dyan, di ba? Breakaway, ha? Mga 80 meters na, didikit na sila sa mga breakaway. So dito tayo sa harapan, sa breakaway naman tayo mga idol. Sa breakaway. So yung ating breakaway, butangin ng aso. So ilan itong ating breakaway? 2, 4, 6, 8, 10, 12. So may Team Dantex dito, Team Go for Gold. So ayan si Juan umabol umabol tong si Jesus Garcia mga idol napakatindi ng inabol niya. Ayan na diin na din mga idol itong ating veteran tumigil dito sa ating breakaway. Tindi ni Jesus layo ng inabol lang, nasa likod lang siya kanina. Ayan. Nako po. So nakatikit si Jesus Garcia dito sa ating breakaway. So ang kanilang speed 51 km/h. Napakabilis ha. Meron tayong GoPro Gold dito. Ayos ka na. Una. Hawakan mo ha.
25 kilometers per hour. Napakabilis ha. So medyo umihiwalay itong limang to. Medyo umihiwalay, hatak-hatak ni 20 gap. Ay, napakabilis oh. Doon sa likod. Sa likod, ito yung likod. Ba naman yun? Iba. Kailang? Hindi, yung road bike yan. Sa likod. Ayan ha. Sa likod pa. May mo yan? Ayun ang second group. Ayun, yung second group natin mga yun. Napakabilis ang kargahan ha. Napakatindi ng kargahan ito mga to. Post. So ito. Ayun, meron nang nakalpas na apat sa ating breakaway. Ito na yung ating breakaway. So napakabilis yung sa likod ha. May sinay. Pinatay mo ba? Pinos mo lang. Naka-stabilize. Oo, dati yan naman nakasabilis lang. Sige. Pinos mo lang. So meron tayong apat na breakaway. Itong Team 3115, Team Gandex, dalawang Gandex, saka Team 3115 mga idol. Sige, sa likod, ayun na. Pero umahabol sa likod, mga tatlo. Tapos itong umahabol sa may banda likuran. Ayaw magbigay. So ito. Bengka. Ito si Download Cuenca. Ito si Jesus Garcia. Sabungan ng baga to mga idol. Ito mo na si Bengka. Oo. Ito nga nakadikit na yun. So matinding balatan talaga to mga idol. So ilan na itong Dandex dito? So ilan na yung Dandex? Tatlo. Tatlong Dandex, 3115. Nawala na yung nakakuha na, Gopo Gold. Ayan, medyo kumakalas na rin si Jesus Garcia mga idol. So 42 years old. Nakikipagsabayan dito sa mga bata. So umaan ba sa'yo 5, 6 ha? So natin yung 6 mga idol. So medyo umaadbas na to 2, 4, 6, 6 na riders. Tatlong Team Gandex, isang Team 3115. So naiwan yung tatlo mga idol. So dibikit pa ito muna, MTB ha. So nagkakalas pa agad na mga idol. 5 to, 5 ito ang ating breakaway. Download Cuenca, nagagala ng Tarangko. Ayun ha. Yun ha. Sarap mo. Oh, medyo dito kita umiinta ko sa likod ha. Ganyan lang. Oh, subog. Limang breakaway, ang speed nila 50 km per hour. So ayun yung tatlong naghahabol. Jesus Garcia nasa likod. So ayan na yung tatlo sa likod, ayun na. Didikit na. Didikit na yung tatlo mga idol, didikit na ulit.
itong ating breakaway, 8-man breakaway. Nabuo uli mga idols. At traveling speed of 47.38 kilometers per hour. Apat, lima. Mamaya yan. So, medyo bumaga lang kayo ng takbo. Kilometers per hour. Matatag pa rin itong si Jesus Garcia. Nagdadala ng daraan ko mga Team Dandex. So, dito tayo. Stop. Naghabol sa likod mga idol, si Digap, Bakudo, Asuncion. Yung naghabol sa ating grupo. So, ito na ating peloton, no? Ito na ating peloton. Hatak-hatak ni Jalud Cuenca, Bulanday. Ay, sos. Sila sa dula. Sana na. So, ito na ating grupo sa likod, mga idol, naghabol. More or less. Ako, malayo na, 200 meters na, mga idol, ha. 200 meters na, labang. Digap, Asuncion, and Bakudo. Ayun, oh, ang sarap mo. Malayo na, 200 meters, mga idol. Ayun, oh. Eh, isa, naghabol sa likod. Si Prince Albert. So, ito yung ating grupo. Yun, oh. Sa likod, oh. Dami naghabol, mga idol. Ito ang ating main group. So, tigyan na, kung didikitin pa nila yung ating peloton. Naku, nahati yata yung breakaway, ah. Ito na. Nahati yata yung breakaway o yung ano to? Road, MTB, ano? Bunga. Ayan, may umalpas. Team Go for Gold, mga idol. Team Go for Gold. Ayan lang, gustong dumikit sa ating breakaway. So sa likod, medyo nalahibit ka naman yung ating likuran. So umalpas yung Go for Gold. So ito yung ating Teleton. Bukang namatay trangko, ha. Matay trangko itong Teleton ngayon, mga idol. So mahaba-haba pa naman ang karera. Pangilan pa lang nila to? Pangatlo? Ha? Oo. Ito natin mga idol. Ako, layo na nung wala, oh. Asa na yung Go for Gold? Sa breakaway. So ito yung isang solo second group. Yung nag-aabol sa ating breakaway. Team Go for Gold. So ito yung ating solo sa ating second group. Team Go for Gold. Oh! Shout out mga idols. Yun, oh.
Shower routes. Dito sa kabila. Kabila. Hop, ayun na yata. Oh, i-post mo. Lapa. Huwag mo muna. Dito. Okay, okay. MTV pa lang yan, di ba? Oo. What's up, idol? Shout out mga idols. Yun o. What's up, idol? Shower routes. Shower routes. Okay. Shout out, padamat din na lang. Nainog ka tubig. Shoutout po sa boyfriend ko si Benedict. Oh, penong. Shout out po kay Jillian. Jillian. Di mo naman sinat out. Shout out. O yan. Kay Ikuan, kay Giben. Shout out po kay Giben, kay Kayla, kay Safira. O, pakipulot na lang idol. Kay Dude. Asan ba yung Juan? Asan ba yung girlfriend ni King dito? Nako! May sikreto si King, di mo alam. Ayun. Take away. So kumain na to si John Paul Bigol. Saka si John Lloyd Cuenca. Nasa harapan na mga idol. Sa likod, ito yung ate sumusunod sa kanila. Pupoy. Kumaharap na si Kwanto, si Manalang. So dito pa rin ha. Oh, binabawas lang na isa. So ito. Ito itong ating breakaway. So nagkakalagas-lagas mga idol. Ayun, tumitingin na si Vincent Mulatay. Humaharap na. So magiging tatlo na. Kasi yung breakaway na Team Dantex mga idol. Kaya kumikikik. Diretso naman ang kanyang singkol mga idol. Basta dumiretso ang singkol. 58 kilometers per hour. 60 kilometers per hour. Napakalupit naman si Bulanday mga idol. Ayan o, gustong dumikit. So dumikit siya doon sa dalawang kasama na. So ito, may isa pang dumikit, nakalaban. Ako po, pupupugin to. Hindi ko alam kung kasama nila ito isang to. So nagkatirahan talaga, nagkaubusan no? So tatlong Dandex, isang 7-Eleven. Ano ba ang kung nakalagay sa pana? So 3 versus 1 to ha. Ewan. Ganoon mo at kukuha lang pang picture. Hindi, pagganyan ng kuha. Yan. Hindi, yung makuha lang silang apat. Yan. 3 versus 4 3 versus 1 to mga idol. So naiwan na yung kuha ha. Nako, ala, nalaspag na yung tatlo. So ito na ha. Ito na magkakaalamanan sa tatlong Dandex ito. Kung pakakalasin nila itong isa. Sige natin kung anong pangalan ng isang itong mga idol. Anong pangalan nito? So tatlo. Tatlong Team Dandex. Ang ating breakaway. Ayun o, sino kaya yung isang yun? Parang ewan ko. So, taga ko dyan, taga San Manuel. Team SMBC. Ha? SMBC San Manuel. Tapos mo. Ito yung tatlong naiwan mga idol, tatlo. Isang T115, isang taga San Manuel, saka si Jesus Garcia. So ito lang yung ating grupo, malapit lang, more or less 300 meters. Mga 300 meters lang mga idol. Yan ang ating grupo. Ayun, si Dayo oh. So kuwalas din yung nakagopong kong karina. Ilan ang Dandex yan dito? Ayan, si Aido, tabi dito, mapapaharap oh. Nagkakabantayan to ha. Ayan, focus mo, tabi. So, ayan yung grupo. Ayan ha, pang-anim na yan ha. Ito, ayan, mamaya sa rimati na lang yan. Pang-1 na yun, isa pa. Oh, isa pa. Ayun na yung breakaway pala. Yan na sila, yan yun na. Ito yung breakaway. Yan na sila. Sige. Ito yung ating second group.
Nakaalpas na, naka-U-turn na yung ating peloton, ay ating breakaway ha. So ayun natin second group. So tayan muna natin itong grupo sa likod. So ito yung ating grupo. Ayun si Sarong nasa likod. Nawala na sa kabayan. Grupo sa likod mga idol. Dala-dala natin 3115 ang luwagaw si ayun o. So mukhang didikitin pa nila yung yung second group ha. Ang speed nila 50 km/h. So tignan natin kung didikitan pa nila yung breakaway sa atong second group. Mukhang didikitin nila yung second group. Kalas na, laspag na yung second group. Yung dalawa, isang team 115 saka isang taga San Manuel, si Sophie Garcia. So hatak-hatak naman to ni Prince Albert Primero ang grupo. Naabutan na nila yan. Hindi naman, baka nalolobat na, hindi naman. Abutan nila yung dalawa na yun. Ang bilis oh. 51 km/h. Ayan si Alfredo Asuncion, Team Gandex, Team Eagle Cement. So ito na, titikit na sila. Ayan na oh, titikitin na nila ito ang buwan. Ayan na, ayan na. Nabutan na pati ito road bike ay MTV, nabutan na rin. Ito yung breakaway ng MTV, di ba? Yan ba? Oo, isa pa yan eh. So ayun, si Dalaspag na si Garcia. So ito yung tayo sa harapan. So ang speed nila 54 km/h. Napakabilis ha. Last na rin daw yung anong last? Last na yung TV, kapag last. Ha? Shout out. Siya wala. Eh, natin nauna, naka-green. Pers ka ba, Pers? O ito, Pers. Tabi. Hindi naman magre-remate yan eh. Ayan na. Hoy, patray! So, aabot pa kaya? Wala na. Hindi ba hindi alam? Remate na! Ito wala si... Remate na ito dyan. Wala hindi pa alam. Alam nila yan? Ha? Alam. Ha? Alam. So ito lang yung ating grupo mga idol, more or less 300 meters lang. Hindi naman alam mo kasi plakad nila. 300 meters lang ang agwat ng ating breakaway dito sa ating grupo.
ating grupo. So napakarami pa rin, mga 300 liters lang ang agwat ng ating matilong kami na. Oo nga. Ayun. Tingnan mga idol, nakatira, no? Ayan. Nagkakabakbakan sa may likod, nagkakabakbakan. Yeah, kalayo. Shout out mga idols. Yun ah. Ayun. So ito natin 4-man breakaway. Versus 1 mga idol ha, 3 versus 1, tatlong dandex, saka isang tignan natin kung ano ang gagawin nila plano dahil parang parimate na to, hindi kasi malinaw kung parimate ba o isa pa, hindi tayo sigurado. So wala. Iba sinasabi. Ay, dalawa pa. Yung MTB nga sana, isa pa sana. Eh, bigla namang dirimate nila. Hindi naman alam kung anong talaga. Post klasin nila yan. Hindi matayan na. So, tignan natin kung pababaklasin nila ito, pakakalasin nila ito isang kalaban. Meron sila isang kalaban eh. Tatlong dandex versus isang independent rider. So, tignan natin kung pababaklasin nila ito. Ayan, tumira sa may bandang kanan, si John Paul Vigo, sinundang kagad itong independent rider, pinagtutulong-tulungan na nila mga idol. Pinagtutulong-tulungan na nila. Hey John! Ayan, si John Lloyd Joel kayo nasa may bandang harapan. Nakaligid itong si Bulanday mga idol. So tignan natin. Ayun, dyan ako! Idol! So ayan na, tumira sa may bandang kanan si John Paul Bigol mga idol. Idol! Tumira sa may bandang kanan si John Paul Bigol. Ayan, nasa pera pa si John Paul Bigol. Kasunod dyan yung independent rider. Diyan lang idol, dyan. So ayan. Tignan natin kung sinong kakana dito, kung sinong ririmate. Hindi tayo sure kung rimatihan na ba talaga or ano. Ayan na, nasa harapan yung kalaban nila. Ayan na, tumitira na yung kalaban mga ito, tumitira na yung kalaban, iniwala sila. Ayan na, ay! Ayan na, si Dagol, ay! Naku! Ay! Ayan, tumitira na mga ito. Ayan na, tumitira na yung kalaban mga ito, tumitira na yung kalaban, iniwala sila. Ayan na, ay! Ayan na, si Dagol, ay! Naku! Ay! Ayan, tumitira na mga ito. Ayan na, tumitira na yung kalaban mga ito, tumitira na yung kalaban, iniwala sila. Ayan na, ay! Ayan na, si Dagol,
Buega, nakadali mga idol. Halika na sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin